Herodias. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga saserdote at mga propeta sa mga pinuno at sa buong bayan, dapat patayin ang taong ito pagkat nagpahayag siya laban sa lungsod gaya ng narinig ninyo. Sinabi naman ni Jeremias sa mga pinuno at mga taong naroon, sinugo ako ng Panginoon upang magpahayag laban sa templong ito at laban sa lungsod gaya ng narinig na ninyo. Kaya nga, magbago kayo ng inyong pamumuhay at mga gawain at sundin ninyo ang utos ng Panginoon na inyong Diyos. Sa gayon, mahahabag ang Panginoon at hindi niya itutuloy ang parusang inilalaan sa inyo. Ako ay nasa ilalim ng kapangyarihan ninyo. Maaari ninyong gawin ang anumang iniisip ninyong matuwid at makatarungan. Ngunit ito ang inyong tandaan. Pag ako'y pinatay ninyo, pumatay kayo ng taong walang kasalanan. Ito'y magiging sumpa sa inyo at sa lungsod na ito, pati sa lahat ng naninirahan dito, pagkat alam ninyong sinugo ako ng Panginoon upang sabihin sa inyo ang mga bagay na ito. Nang makapagsalita si Jeremias, sinabi ng mga pinuno at lahat ng tao sa mga saserdote at mga propeta, hindi dapat hatulan ng kamatayan ang taong ito sapagkat ipinahayag niya sa atin ang ipinasasabi ng Panginoon. Subalit si Jeremias ay binabantayan ni Ahikam, anak ni Safan, kaya't hindi siya napatay ng mga tao. Ang Salita ng Diyos. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Iligtas mo ako, ako ay sagipin. Sa putik na ito, tubig na malalim. Sa mga kaaway, ako'y iligtas din. Huwag mong tulutang ako ay maanod. Dalhin sa malalim at baka malunod. Hahantong sa libing ako pagkatapos. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Naghihirap ako't mahapdi ang sugat, O Diyos, itayo mo, ako ay iligtas. Pupurihin ang Diyos aking aawitan, dadakilain ko't pasasalamatan. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nang makarating kay Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Jesus, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, siya'y si Juan Bautista na muling nabuhay, kaya siya nakagagawa ng mga himala. Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan. Ang dahilan ay si Herodias na asawa ng kapatid niyang si Felipe. Laging sinasabi ni Juan kay Herodes, hindi matuwid na magsama kayo ng asawa ng iyong kapatid. Ibig ni Herodes na ipapatay si Juan, ngunit natatakot siya sa mga Hudyo sapagkat kinikilala nilang propeta si Juan Bautista. Nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw sa harapan ng mga panauhin ang anak ni Herodias. Labis na nasiyahan si Herodes, kaya't isinumpa niyang ibibigay sa dalaga ang anumang hingi nito. Sa udyok ng kanyang ina ay sinabi ng dalaga, ibigay po ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista. Nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang pangakong narinig ng mga panauhin, iniutos niyang ibigay iyon sa dalaga, kaya't pinapugutan niya si Juan sa bilangguan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Dinala naman ito ng dalaga sa kanyang ina. Dumating ang mga alagad ni Juan, kinuha ang kanyang bangkay at inilibing. Pagkatapos, ibinalita nila ito kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Mga kapanalig, narinig po natin ang mabuting balita para sa araw na ito. Ang araw pong ito ay kapistahan din po ni Saint John Mary Vianney. Siya po ang kinikilalang patron ng mga parish priest ng mga kaparian. Sa taon pong ito para sa mga religious and consecrated people ay magandang paalala po sa atin to, huwag nating kakalimutang ipagdasal po ang ating mga kaparian, ang ating pong parish priest at yung pong mga sagrado o konsagrado, yung mga kamadrihan, mga brothers, those who have consecrated themselves in the service of the Lord and the service and the mission of the church. At sa Ebanghelyo po, narinig natin kung papaanong si Juan Bautista ay ipinapatay ni Herodes, the martyrdom of John the Baptist. At dito po makikita natin, lesson number 1, hindi po natin masasalungat ang plano ng Diyos. Kita ninyo, nung si Juan Bautista ay nangangaral pa, maraming sumunod sa kanya. Marami din pong tinamaan sa mga sermon ni Juan Bautista at maraming nagalit at sinikap na ipapatay siya. Isa na po dyan si Herodes at yung kanyang kalaguyo, yung kanyang kabit na si Herodias. At dito po, bagamat ganun man, ay naalis nila si Juan Bautista na ipakulong, at kahit na ipapatay, ngunit nung wala na sa eksena si Juan Bautista, ang plano ng Diyos ay sumulpot naman ang anak ng Diyos na si Jesus at nagpatuloy ng pangangaral, nagpatuloy ng pagpapalaganap ng balita, mabuting balita. At dito po makikita natin na si Juan Bautista ay naging isang propeta. Siya po'y kinikilalang one of the last prophet of the Old Testament. At sa kanyang pagiging propeta ay hindi po siya nangimi o natakot na magsalita ng tungkol sa katotohanan. Dito po ay hindi yung gustong marinig ng tao kung hindi yung dapat nilang marinig sa kanya. At dahil dito ay pinangatawanan ni Juan Bautista ang pagpapalaganap ng kanyang balita at paghahanda sa pagdating ng anak ng Diyos, at ito po ay binayaran niya sa pamamagitan ng kanyang martyrdom, ng kanyang buhay. Kaya siguro sa dahil doon ay pinapatay ni Herodias yung kalaguyo si Juan Bautista dahil sa kanyang sama ng loob o kanyang matinding galit laban kay Juan Bautista. Leksyon po sa atin, ingat po tayo sa mga negative emotions kapag meron tayong inggit, sama ng loob, galit, o mga bagay na hindi natin mapagpatawad. Kahit na ho, yan ay kumukulo sa ating loob, kapag hindi po natin yan nilet go, ay baka po ito ang maging sanhi pa at mag-udyok sa atin ng gumawa pa ng mas malalang kasalanan, kagaya ng pagpatay. At kaya nga po, ingat lamang po tayo sa mga negative emotions natin. Panghuli po, matututunan natin kay Juan Bautista kung paano maging isang taong may integridad. Ito po ay mahalaga sa ating mga Kristiyano Katoliko na meron tayong integrity sa buhay. Sa simpleng pamumuhay natin, kung anuman po ang lumalabas sa ating bibig, ay dapat nasusuportahan natin ito ng tamang pamumuhay. Amen.